Hello mga beshi! Welcome back to my channel. Ang isi-share ko sa inyo ngayon kung papaano magsukat ng supa. Bali pupuntahan natin yung bahay ng aking client. Susukatan natin yung kanyang supa. Magpapatay siya ng supa cover. So tara po, punta na tayo sa bahay ng aking client. At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just disappointed. Na po tayo sa bahay ng aking client at susukatan na natin yung kanyang supa. Ito yung kanyang supa. Isang set. Ito naman yung dati kong tinahian, Cleopatra. Tatahian din natin yan ngayon ng bagong kulay. Ito pa yung isa sa loob. Yan. Bali, ang sukatan natin ngayon, ito lang na isang set. Yung bago nilang supa.
po natin sukatan ang kanyang sopa. Marami pong salamat. Please like, subscribe, and hit nyo na rin po yung bell button para lalo po kayo sa mga upcoming videos.